Yan po, dumaan muna ako dito sa dito sa Basilica, dito sa Naga. Kasi nagsundo ako doon sa BMC. Maaga pa naman ako dumaan na ako kasi lagi kong pag pupunta akong Naga, lagi kong mapasok sa isip ko na pumunta dito na naman. Pumunta dito sa simbahan. Ayun po. Nung nakaraan na may sinundo ako sa sa BMC. Pumasok sa isip ko na dumaan dito kaso traffic. Kasunod na lang. Agi na muna. Yun, ito na po, nakaano na ako. Nakabalik na. Dila. Magsindi muna tayo ng ng kandila. Asin arcángeles, kay pa kay mga tronos, asin dominaciones, asin kay pa kagabot na nagingong kahugbo, nag-aawit kami ng himno kan sa imong kawarawayan, dahil tapos na nagsasabi. Ginaak kini, asin ikinao, sasabihin mga disipulos nagsasabi. Mag-ako kamo-kamo. Ano, balik ko na ninyo? 1 week pa po. Nakamating naka 1 week. Para ngayon. Magpa-TI, yun ako mo. Yung bukas mo. Diretso na. Sa tubuyunan pala lang po. Baal. Kainin ang kapit ng saluyang dugo, nagtakbo kasi nanay ng ipa, napapabuloso para sa inyo, kasi para sa matulog sa mga kawagan ng kasantan. Hindi ang itulong ninyo sa mga rulong sa Misterio del Pacto.
Uli sa iya, asin kailangan, asin sa iyo, Diyos, kapapagkakamad, sa pagkasarap ng Espiritu Santo, ang gabos na kagalaan, asin kanuwayan, sa gabos na kapanahon, at mga panahon, natutuan kan mga nakakaligtas na tuhod kasi pinatuhod ng Diyos ng nagkawalihan mananasikan magsabi mamanya mo dapat sa langit. Pagawag kami sa galos na maraw, namimili kami ng kawalan na warasan sa mga tanda mo ang katulinan ng kawalan sa iyong pagkaya. Maging namin ang malikas sa kasalan, si malikas sa galos na kapurisaw. Magkatuloy ng kahanan, ang mga pagpapalaman, si magkatuloy sa mga pagpapalatas na si Jesu Cristo. Muli sa ikaw ang kalayanan at sa ikaw siriman ng pagmamayan sa mga kapalaman. Jesu Cristo ang kaguratan, ikaw na nagsabi sa iyong mga apostoles, katulungan iyon ang mga apostoles, at sa kong katulungan itinataw ko sa inyo, ay pag-iingat sa mga kasalanan, kundi ang pagtuloy at sa iyong simbahan, at sa mapagkain mo na siya, makapanginom na sa iyong kapulungan, susod sa iyong kabuhan, ikaw ang nabubuhan sa iyong kahalit, sa kapanahonan at mga panahon, at katulungan ay kaguratan na mga sa iyong Sinok sa inyong espiritu. Punta tayo dun sa pahalik. Akit tayo. Kasi di ko sure kung sa mismo Peña Francia makapunta ako dito. Pag may budget, punta ako rito. Pero pag walang budget, hindi ako makakapunta. Ayan. Punta tayo sa pahalik. At ano ko tong lagi kong may dalang rosary sa bag ko. Akyat muna tayo. Lagi kasi sumasagi sa isip ko na na dumaan ako dito. Nakailang biyahe na ako dito sa Naga. Yun, hindi ako nakakadaan kasi laging traffic. Ngayon walang traffic kasi sinundo ko sila bayaw kasi yun nga mga anak, akala nila mga anak na yung asawa niya, yun pala hindi pa naman, mga 1 week pa lang daw. Kaya sinundo ko ulit. Kanina tinawag namin ng ambulansya, tapos ako
Bali, dalawang ospital yung napuntahan ko ngayong araw. Dun sa Eriga may sinundo rin ako na ospital, mga kamag-anak ni Mrs. Tapos pagdating ko dun sa bahay, sila naman ba yung sinundo ko. Nandito na po ako sa taas. Doon tayo galing sa baba. Hindi pa lang makapasok. Yan po yung pinagan. Yung ayan, pababa na ako. At maya uwi na rin kami. Yan yung sasakyan sa baba.
Yan po yung sasakyan na dala ko. Baba. Next month din, grabe na. Mas maganda po kasi ngayon na mismo umakyat dyan sa pahalik kasi sa next month siksikan na yan. Eh ngayon di pa siksikan, kaya mas maganda na ngayon yung pumunta ka dyan sa pahalik. Kasi pag sumabay ka sa mismo kapistahan, daming tao niyan. Mahirap makalapit dyan sa imahin ng Inang Peña Francia. Eh ngayon hindi pa siksikan. Talagang makakalapit ka mismo. Nakapanahonan kan mga panahon pamilya sa ika-sandatos na taon kan mag-corona kan imahe ni Ina. O mahal na Virgen Nuestra Señora de Peña Francia, Dapat kalinguin. kung kalingun yan sa pagpasalamat. Yung dati kasi nung yun nga na-aksidente ko dati na nakumatos ako. Pinagdasal nila ako mama dito sa simbahan na to. Kasanggatos na taon kan pag-corona kan sa imong milagro. Grabe yung imahe. milagro nito yung Inang Peña Francia. Milagrosa talaga siya. Sa pagtuo sa imo, susog sa itinukdo sa mo. Ayan po, natupad ko na yung kahilingan nyo na dumaan ako. Madre de Dios, si siempre la reina de nuestra región. Mahal na Punta tayo dun sa harap. sa mong inaaga. Pakita ko po sa inyo yung harap ng simbahan. Ang mga nananagalag mong mga aki. Asin daron mo sinda sa pangataman kan sa imong aking si Jesus. Try natin kung makapasok tayo sa harap. Divino rostro. Parang bawal ata. Nanunuga kaming atamanon, padanayon asin palakopon ang samong pagkamuot asin debosyon sa imo. Ang pamanang banal kan samong kamurangan kasabay sa imong maugmang pag-awit. Dan ino ni pagkakawit at yung pagkao. Yan kami sa iyong taluran. Taluran mo kami magpapalala sa iyong inang pagkakao. At ito ang ngayon mapagkakata sa mga tugas na mga nangimo. Purong na at kamay nila ang mga tuga at inaapi at hindi sa lambang gusto. Kapag kapistahan po ng Peña Francia, dito laging mga nagtitent yung mga tao. Iwan kung parang binawal na ata. Dati dyan nagtitent. Pagpatulan sa kaharian ni Jesus sa inyo. Doon sa inyo lang nangingilala mag-aaraw pa. Iba lang yun. Iba sa Senora Reina. Iba ang Senora. Amen. Paghanay sa itong mga puso at sinibig sa pagkakamit at pagkakamit sa Diyos at sinigay sa iyang aking si Kristo sa taong katulad. At sinibig ng mga Diyos na makakagawa alaha asin ang aking asin ang Espiritu Santo na kawan sa katulinungan ni Kristo. Salamat. Viva!
So yan po, hinihintay ko na lang yung mga kasama ko. Sila Bayaw nandiyan sa loob. Saka yung asawa niya. Yun. At siyempre, yun, nakapag ano naman tayo dito sa simbahan talaga. Kumbaga, maano na, yung sa isip ko na, kaya lagi talagang sumasagi sa isip ko na dumaan daw ako dito. Ewan ko kung bakit. Kaya yun, kanina naman napapunta ako rito. Lakas ng ulan. Nung papunta pa lang akong BMC, lakas ng ulan. Tapos inaantok ako na nagdadrive. Lakas talaga ng ulan. Biglang sumagi na naman sa isip ko na dumaan daw ako dito bago umuwi. Kaya kanina kasi may rotunda dyan, galing sa ano, galing dun sa BMC, may rotunda. Parang inano yung sasakyan papunta dito. Ayun, okay na. Nakapunta na tayo. Mas maganda sana kung kasama ko yung anak ko saka yung asawa ko. Yung gamit ko yung ano, sasakyan nila misis, sasakyan nila biyanan. Yan po nung isang taon kasama ko dito sila mama saka yung asawa ko, mga kapatid ko, at dyan kami pumarada. Nagdala kami ng baon, nagbaon na kami ng kanin, ulam. Dyan kami pumarada, dyan kami kumain sa banda na yan. May procession pala. Forgive us today our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, blessed is the fruit of thy life. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. So maya po uwi na ako. Uwi na kami. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The laugh so loud as the hours pass. We're gonna do